Pinoy Bus Driver TV. Sa Metro Highway, tapos Tagkawayan. So, sumabay dahil nandiyan si Igo Montelero. Nagkamakakamit. May iba pa kapatid ako. Kung kaya mo. Dito ba? Ano po? Jacket. Salamat pala. Salamat na. Kaya. Masada na yung para may paglit. Learning mo. Ha? Yung mga cracks papuntang ngayon. Naman. Okay.
Sir. Isa po.
Kailangan natin sa mga tipo na yun. Sinabi ko, Sid.